Magandang araw po sa inyo mga kababayan. Ako po si Benjamin Sigua, chairman po ng Samahang Banda, mga nightly performers po, mga musicians na nakikita nyo sa mga bars, sa mga hotels na tumutugtog gabi-gabi. Kami po ay nananawagan sa gobyerno na sana po kami ay tulungan at bigyan ng ayuda o financial assistance dahil kami rin po ay nawalan ng trabaho. Biglaan pong nawalan ng trabaho. Wala po kami pagkukunang iba. Wala pong yung sa iba po namin mga kasamahan ay walang negosyo. May ipon man, pero mauubos at mauubos po ito. Hindi po kami kinikilala ng lipunan na isang trabahador na talagang may dokumento dahil wala pong batas na mag-aalaga sa amin. Kami po ay maahas lamang sa tugtog gabi-gabi. Kami po ay nananawagan sa gobyerno, sa DOLE, sa DSWD. Tao din po kami, pakinggan niyo po kami. Gumagawa po ako ng paraan sa tulong ng aking mga kaibigan. Pero kung sasabihin niyo kami, tutulungan niyo kami na kailangan pa namin ng barangay clearance at kung ano-ano pang dokumento para lang ipakita na tunay kaming musikero. Paano po namin gagawin yun kung kami po ay naka-quarantine? Ako po ay nararamdaman ko lahat ng nararamdaman ng aking komunidad, ng sektor. Actually, hindi nyo po kami kinikilala dahil naririnig namin sa balita lahat ng sektor ay bibigyan nyo ng ayuda, financial assistance, atat na atat kayong magbigay sa mga tao. Pero kami ay nakakalimutan nyo. Tao din po kami. Nagbabayad din po kami ng tax. Bumibili kami ng produkto ng Pilipino. Sumasakay kami. Nagko-commute kami. Kami po ay walang seguridad. Wala po kaming benepisyo. Binabayaran po namin ang benepisyo namin sa sarili namin kinikita. Walang-wala po kami. Natatawa na lang ako tuwing manonood ako sa Kongreso. Buti pa ang kasambahay. Buti pa ang security guard. Buti pa sila merong seguridad sa lipunan. Pero ni isa po sa mga congressman na sinuportahan ng mga banda, tuwing kakandidato kayo, mga senador, tuwing kakandidato kayo, nandito kami sa likod nyo. Ang nakakaiyak lang po dito, ni isang salita na sana makakapagpagaan sa loob namin na gagawa kayo ng batas para sa amin, pero wala po kami narinig ni isa. Tuwing eleksyon, kami ang nasa likod nyo, tandaan nyo. Hindi magkakatao ang rally nyo kung walang magpapasayang banda sa inyo. Ako po'y nasasaktan dahil ako po hinihingan ng tulong ng mga tao. Ano po ang gagawin ko? Hindi po ako mayaman. Tuwing may mamamatay sa amin, may nabalita ba? Wala. Ni isa pong balita na galing sa media, wala. Kami po, ako, sa 10 na kasama ko sa alyansa, ang tumutulong at ibang organisasyon, nagbe-benefit show po kami para maipalibing ang patay. Para maipagamot ang nagkakasakit. Para maipagamot ang na-aksidente. Pero ni minsan hindi kami tumingi ng tulong sa gobyerno. Pero sana naman po this time, ito po yung panahon na kailangan namin ngayon. Dahil kung hindi naman po nangyari itong epidemya na ito, hindi kami hingi ng tulong sa inyo. Dahil parang nagiging sarili na namin pagsisikap lagi. Tandaan nyo kung wala po ang musika sa mundo, paano na? Kami po nagbibigay ng kasiyahan sa inyo pagka depressed na kayo sa trabaho. Pero kami ba tinanong nyo kung depressed kami? Ngayon po depressed kami. Dahil walang pangkain, walang pambili ng gatas, lalo na yung mga may anak. Tapos sasabihin nyo sa amin, kailangan pa namin mag-comply doon sa mga gusto nyo dokumento na ibigay namin sa inyo para lang masigurado na kami banda. Epidemya po to, pandemic po to, hindi na natin kailangan na pag-producein nyo pa po kami ng ganitong dokumento. As gobyerno, kayo po
ang dapat tumulong sa amin. Ako po'y naiiyak dahil naiinis na po ako. 3 linggo na po akong puyat. Kagagawa ng mga listahan ng mga membro ko. Ng mga musikero sa buong bansa. Imagine niyo yung buong bansa. Marami pa po kaming kapatid na OFW ngayon na nawala ng trabaho dahil sa NCOV. Dahil dyan sa COVID-19 na yan. Dalawa po sa aming kapatid, nahawa na po. Wala kaming benepisyo. Wala talagang benepisyo. Paano namin gagamutin ang sarili namin? Ako po'y nananawagan sa Dole Secretary Bello. Ituring nyo naman po kami maggagawa. Maggagawa din po kami. Sa gobyerno, Senator Bongo, Senator Manny, Pangulong Duterte, sagipin niyo po kami dahil hindi naman po kami mayaman. Nagtsatsaga po kami dito sa trabaho na to dahil masaya kami dito dahil napapasaya namin kayo eh. Sa akin lang po, kung sino po yung congressman na mangungunang maggawa ng batas para sa amin, matutuwa po kami sa inyo sobra. Dahil wala po eh. Wala po talaga. Sinaliksik ko na po lahat. Puro bayan, puro tax po nakalagay. Pero wala po para sa aming proteksyon. Wala po magpoprotekta sa amin. Itong gobyerno na inaasahan namin magpoprotekta sa amin ngayon, hinihingan pa kami ng dokumento. DSWD, hinihingan niyo pa kami ng dokumento. Diyos ko naman, maawa kayo sa amin. Please lang, tulungan niyo po kami. Sa mga media, tulungan niyo po kami parating sa gobyerno ito. Hirap na po kami. Isipin niyo, naka-lockdown. Ang DSWD hanggang ngayon, hindi pa po nagdi-deliver. Hindi pa po nagdi-deliver ng pambigas, pangkain. Paano pag may anak ang maliit? Wala na, patay na. So sana po, tulungan niyo po kami kaysa mamatay po kami sa gutom. Ang dami pong miyembro namin na talagang hikahos, nagmamakaawa ng tulong. Maraming salamat po. Umaasa po ako, Pangulong Duterte, na magagawa niyo po ng paraan ito. Secretary Bello, sa DSWD, please lang po. Kailangan po namin ng tulong niyo sa mga bars at hotels na meron pong mga banda. Please lang, kung tumutulong po kayo sa gobyerno ngayon, ibibigay kayo ng pera sa kanila para sa mga tao. Unahin niyo muna kami. Dahil pag walang banda sa bar nyo, kikita ba kayo? Yun lang po. Unahin niyo po kami. Bigyan nyo naman lang ng ayuda. Kung sino pong bar o hotel sa mangunguna dyan, napakamaraming salamat po. Kaya tanawin po namin utang na loob sa inyo yan. Sobra. Dahil hirap na hirap po kami ngayon. Please lang po. Kailangan po namin ng tulong sa sektor ng musikero. O nightly performers kung tawag. Papasayahin po namin kayo gabi-gabi. Pinapasaya namin kayo gabi-gabi. Pero ngayon po talagang lahat malungkot. Pati po mga artista, pati po mga recording artists sa buong industriya ng musika. Napakalungkot po namin na wala po kaming batas na nagpoprotekta sa amin para sa lipunan. Sana po matulungan niyo kami. Sana po. Maraming salamat po.